For today's video guys, ayun, pupunta ako ngayon dito sa ating since 2022 ay during pandemic ay pupunta natin yung ang pinakamalaking McDo dito sa Asia, ang McDo San Fernando. Since 2020 yan guys, during pandemic, kaya pumunta ako at namasyal ako. Kaya ipapakilala ko at ipapakita ko sa inyo ang ganda ng McDo. Ayun, habang naglalakad ako guys papunta McDo, ayun, kasama ko yung kapatid ko dyan since 2020 kaya nag-vlog ako. Siyempre nag-start pa lang ako ng vlog dyan, kaya sana po guys supportahan nyo rin yung mga vlog ko. Ayan, pinakita ko po ulit yung mga bagong vlog ko since 2020. Kaya kung gusto nyo po mag-vlog na kayo habang naglalakad kami guys papunta ng McDo, sa pinakamalaking McDo dito sa Asia, lalo na sa San Fernando, Pampanga. Ayan, habang naglalakad tayo, siyempre mainit dyan, sobrang init, hindi na kami naligaw. Ayan, ngayon si Kapogi habang naglalakad siya, sobrang bilis. Ayan, bilis na kaya ako nagbilis din ako magsalita. Sobrang bilis na magsalita. Siyempre habang naka-curve kaya ito, kaya sobrang ano to. Alright, and after 50 years, nakita natin ang ating pinakahihintay na McDo, ang pinakamalaking McDo dito sa Asia, ang McDo San Fernando. Ayan na guys, papakita ko po ang kanyang umpisa niya. Ayan, nandun sa gilid. Actually, bago pumasok dyan, kailangan meron ka pang mga temperature, mga ganyan ng panahon na yan. Ayan, no, sobrang bago, di ba? McDo, napakalaki dyan, sobrang laki talaga. Ayan, kaya ituturo ko kayo dito sa McDo dito sa San Fernando. Ayan, meron sila mga upuan dyan. Ayan, sobrang dami din mga upuan dyan. Siyempre, di mawawala ang mga upuan. At marami din mga bikers. Actually, marami din mga vlogger dati since nag-open yan, kasi nga sikat na yan kasi nung pandemic. At saka pinakamalaki McDo. Pero ngayon, di ko lang kung sikat na siya kasi almost ilang years na rin, diba? At almost 3 years na rin na nakakaraan, diba? Oh, syempre, ayan, nandyan na nga, ipapakita ko sa inyo, correction daw, sabi ni Kapogi, Asia daw yan, Asia, ibig sabihin McDo, pinakamalaking McDo sa Asia. Kaya yan, tour ko kayo dito sa labas. Nandito ko kasi sa labas, bago ka pumasok dyan, kailangan mo na mag-fill up. Ayan, sobrang dami ng mga pumipila dyan, kaya nilagay nila, sobrang dami na rin mga upuan. O syempre, itutur ko kayo dito sa gilid niya guys, kasi meron din mga information dyan na nakalagay kung mga health and safety protocol. Ayan, dito sa may gitna. Actually, meron din yung dyan, McDo, na parang pinag-coffee. Ang tawag dito, basta may coffee. Ayan, basta may coffee shop. Pero McDo rin yung din may-ari. Kaya, ayan, ay lalabas, ituturo ko kayo dito sa gilid niya. Ayan, sobrang laki niya, diba? Ayan yung pinaka niya, capital town. Ayan, capital town yan. Ayan, oh. Tutor ko kayo dyan. Actually, isa din sa mga nilalagay nila dyan yung mga ibang nilalagyanan ng mga, basta kayo na bahala dyan. Basta yan na nga. At pupunta na ako dito sa may coffee shop kasi nagkape kami dyan. Ayan, siyempre, abang papunta kami dyan, few moment later, wala pa. Panganap few moment later, diba? Ayan, sumusunod sila sa protocol dahil nandyan yung 15 above. Ayan, di bawal pa nung pumasok yung mga 15 years old. Ayan, nandyan yung ayan, diba? Sobrang ganda. At syempre, hindi mawawala ay pupunta natin dun sa sa San Fernando, sa SM San Fernando. Ito ang tawag dyan, Sky Ranch. Ayan, pumunta kami sa Sky Ranch. Sobrang dami din ng mga tao dyan sa Sky Ranch during pandemic. Walang tao. Kaya yan,
Bahala na kayo guys, basta ako ituturo ko kayo dito sa pagturo sa Pampanga. Ayan, kayo nang bahala makitindi ha. Ayan oh, sobrang ilaw, ang daming umiilaw, di ba? Wala pang tao diyan, no? Tignan mo. Magpapasko na yata diyan eh, kaya ayun. Sobrang dami din ng mga ilaw diyan, at tapos konti lang yung tao kasi ano ba doon, medyo maigpit pa nung time na yun. Kaya yun, di ba? Kantagal na matapos, no? Ayan yung picture ko guys, kasama ko si McDonald. Ayan, diyan po nagtatapos ng aking vlog guys, and sana po supportan nyo. Ayan, maraming salamat, and don't forget to like and share and subscribe and follow. Thank you.